Hello guys! Si Jo Marie here. So, kung gusto niyong malaman kung paano ko ginawa ang makeup look na ito, so stay tuned. Bye! So, ayun na nga guys. So, nakikita nyo, nag-apply na ako ng foundation at ginagamit ko ang aking stippling brush para spread ang foundation na nilagay ko sa mukha ko. So, ayan. Spread. At huwag yung pansinin yung sinasabi ko kasi walang kwenta yon. So, ngayon gumagamit naman ako ng paddle brush para i-blend ang aking, ang aking foundation para, para mas gumanda. So, next naman, nagpapak ako ng loose powder sa aking muka at ang ginagamit kong powder ay ang Nichido Final Powder Creamy Glow. So, ayun na nga. Nagbe-bake din ako, nilalagyan ko yung T-zone ng aking muka. Kasi, dyan nagpapawis at mamaya iwan natin yung binake natin para mas fresh. So, kung napapansin nyo, nagsasalita ako sa video at pangit ang boses ko dyan at para akong sinisipon. So, wag nyo napansinin. So, ngayon, nag-a-apply na ako ng foundation, which is, ang gamit ko is ang Morphe in the shade of C35. At gumagamit din ako ng brush, eyeshadow brush. So, ayan. Nag-a-apply muna tayo sa crease ng ating mata. So, kung napapansin nyo rin pala, lumalakas ang ulan. Kasi, tag-ulan na, this pasukan. Yan. So, nag-a-apply lang ako at binibuild up ko yung color sa aking crease para makuha ko kung ano yung pinakamaganda at gusto kong color. So, ayan. Oh. So, ayan. Kumuha ako ng isang eyeshadow brush pa na yung nabili ko sa Divisoria at ibiniblend ko lang ang eyeshadow para mawala ang harsh lines. Kasi ayaw natin ng harsh line. So, ngayon naman naglalagay ako ng shimmer eyeshadow sa aking mata para, bongga na. So, ayun na nga. So, i-blend din natin kasi ayaw natin ng harsh line sa ating mata. Para tayong binugbog. So, gusto mo yon. So, ang next na gagawin ko naman ay kukuha ako ng mas dark colors. Ilalagay ko sa aking under eye para magbigay ng extra smoky eyeshadow finish. Para maganda. Oh, ano ka ngayon? Ganda, di ba? Oh, lapit pa. So, ngayon gagamit naman ako ng MAC Travel Pack eyeshadow and contour palette. At gumagamit ako ng bronzer. Mas gusto kong gamitin ng bronzer. Kasi meron ka ng highlighter, meron ka pang contour. O, alam mo na. Gusto mo yon, matipid na matipid. So, isa pang MAC Travel Pack nga pala ang ginagamit ko para sa aking blush. Ayan. So, okay na siguro yung sa pisngi ko para hindi naman tayo mukhang sinampal. So, ngayon naman, ang ginagamit ko ay ang LA Girls Lipstick in the shade of Fleur. So, ayun na. Next, blend na natin ang ating binake kanina sa mata. At, yun, magno-nose line na tayo, guys. Exciting part. So, ayan. Gagamit tayo ng natural palette. Yung may malaking salamin, yung palette ko na may malaking salamin para i-blend ang ating nose line. At ngayon, gagamit na tayo ng highlighter para kumintab-kintab naman tayo. Using my Bobbi Brown fan brush, I will apply my highlighter on my cheekbones so that, so wag niyo nang pansinin yan, nagkikwento lang si Jo Marie. Oh, nasobrahan. Be-blend natin yan gamit ang blending brush. Oh, di ba? Kintab-kintab ko na. Dinaig ko pang nagmamantikang baboy. Alam mo yan. Gusto mo yon. So, wait. 1, 2.
So, ito na nga po pala ang ating final look sa ginawa kong makeup tutorial kanina. So, ayun na nga. So, last but not the least, ang gagawin natin is ang mag-spray. Oh, mag-spray. Gusto mo yan? Gusto ko yan. So, ito, gagamitin natin ng Nichido setting spray. So, ayan, alugin lang natin siya ng bonggang-bongga para bongga. Gusto mo bang pa-hair ni Mayor? Anak na ba? So, ayan, gagamitin natin siya. Gusto mo yan! Gusto ko yan! So, maraming salamat sa Nichido. So, ayun na nga. So, may pa-sponsor ang Nichido sa akin ngayon. So, yan. If you want this video, please subscribe to my channel, give this video a massive thumbs up, and click the notification bell down below so that you will be notified whenever I upload a new video. And, bye! Thank you for watching!